Broadcasting at the heart of the Islamic city of the country at 95.5 megahertz. This is DXSK 95.5 Cool FM. Member KBB. Liwanag ko ginawa, kanagtanuron sa mga padako mga bandingan o agama, nagu sa mga padabandingan, a ipakaliwanag, ikapiyaw ingit tanu, nagu sa pagtao. Liwanag ko ginawa, mipagpadatanuron, so bangsa niyo, pagari niyo, laki niyo, si Asayk Ansari Abu Anas Abdul Malik Angni. Liwanag ko ginawa, pagkanagtanong uman gawi, sinuntabok walungan na Jumat, kung oras alas 7 sa kapipita, taman oras alas 8 sa kapipita. Liwanag ko ginawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وصلى الله على نبينا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد mga bangsami sa Indaranaw agugyang kaya ingat Lanao del Norte na sampor na yan nagyang kaya Bandara Marawi gipman so kalalayaman oras itanuron maka sisinabuta si kusuldo isa ka oras isu programa kalalayaman niyo iningaranan sa liwanag ko ginawa pupumang ninami ko Allah mapipiyad lang na ginawa tano gusto mga pamilya tano raksay pumang ni tano sa sikukad ng tano Arabul Alamin o badong panapang-asasakit ko mga pamilya tano pamakabagan sira no Allah batabulabos ang kaya kagaan ang kaya kapakaumang kaya bulan Ramadan misampay tanuron langon makagalbag tano sa mga simba itanoy po pakaranay ko kadnan tano Arabul Alamin mga bangsami sa banda mapian na daan Amerikano ay isampay so salam sang kaya mapia kapipita sa namidong pakaunuta so pang niyami sa paglinden mapipia ginawa tano sa katanso salam Amerikano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oriano to mga bangsami na sudunso kalalami tanuron sa datano pan kaluya sa gyang kaya mabubaloya bandingan tano na datano apakambalingan nagyang ka microphone sa gyang guru tano upang kasan bitiaratan sa ngaya kapit. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dito din ni Pito Amerikano mga bang sa mga area may apa makin nagagyan ko to pamang niya kaya area kan sa kisampay tanong sa ko ulan na Ramadan sa mapipia ginawa tanong naraksay limo ibigay kita no wala limo kapag makapusa tanoron makapagamal tanoron sa mga pipia na sampor na yan na tarima anda katanong Allah so mga amal tanong na ayo to bandingan na mapipikiram malu amit man na bugan sa Itiara Dur na gingaya Lailatul Isra wal Mi'raj kakagya madakal so para text koordinasi sa pagukit sa iyang gaya messengers mana yan ay gira na po sa tsira sa ipagisira ng to na waling po na po sa iyang gaya Lailatul Isra wal Mi'raj na mapia madakal so kapugusayon o mga pagaritan ng mga ulama na no ka ipuguban na meron akong diyang arehan so sabuta meron mabuha may ito makaibarata tigi ni nasyakin niya Abu Binyamin baka sorgan malang natigin na ikatigin na nga ya ilamo na lagi na nanuburis bumyuris siya ito nasosona nga mo nasosona kasi ang pakalot na emanan pagka la so sabuton o gagaysa na YouTube malo ami bagan sa ato ni banagawan
kusayan ka pakala amana na itumpo kami sa giyong tabandingan tanwa ano malilitan ron katalimbut sa ginawa tanwa namin balingan rakasan. Alhamdulillah mga bangsami, kauto ami alwer tanwag yang kaya guru tano. Insyaallah na si tanok man fokus sa kapndis ka sa tano sa ngaya Lailatul Isra wal Mi'raj kakagya adna ketuon ibarat ada taro di rumpan tanto marayag kung ato na ay mga pipya di ngulawlaan si sagyang kaya kapkataling mga didataray ang mga masa mga update kung mga gawi mga alai kalbihan sa guru ami benda yang mapya na na paganay na anto na ay mana na titulan sa kaya Lailatul Isra wal Mi'raj na an kapuni sa nga mga bangsa tanong kagya ang kiran makarek pipya. Bismillah. Giya nga Lailatul Isra wal Mi'raj na paganeron na kailangan na masasabutan lang no. Giya nga ina gawgawi yang bulawlay niya binabnar ni. Ay sabab na basta alwin ng Allah Ta'ala sa Quran na mapanutulog ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na patot din na sa Muslim na paratian niya sa did na sangkaanun o ayaw budnuto ako ya mabubanoy lagi doon tigiran na kontroversi ay man na diron ay man na niya na bidibidoon sa tindig so mga ulama na andi kayang gulawlan niya yun andi kayang gulawlan niya na naad na ayak kalilid ko di mamanutul na giya nga ay man na niya na ulan-ulan na Rajab na ronggo na yung gulawlan with na giya nga sumasabad ko mga ulama mutakhiron yaman na nga mga uri mga ulama na miya tahkikiran na yaman na kung basi siya nga Rajab lagi di nga kumatiyan ta kita basi yakin niya Dr. Mahdi Rizq Ahmad un aya pamana tutulian na si ko siya kini taruni wana na tiyang diyan din na ayak yang gulaw lain na siya ko ikasapula gulo ko Rabiul Awwal ay manan yan so gawi yak patay mo nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na so ragu na kaya ay manan yan na kaya gulaw lan yan na tigi na ayak yang gulaw lain na saragumpan ada kapakatugalin nula bisa Madina si ko orean kaya patay o Khadijah kaya sa mo to na so Khadijah na miyate na mga sumaya da mga sumaya nga doon bilapal may paliugat so samaya na namiya kalabi sa pulurago na kapakatitapiran na gusto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam emana na mga labi sa ragun na emana miyate so Khadijah isa tutulon na miyata Ramadan na naman na niya na sa kaya patay niya na sawal na piyang aromaw na biso Aisa na naman na niya na oriano to na giyon to ikasapol awud wala bisa ragun sa mo to kasapol awud tulo ragun sa nabi sa Madina miya kaya Makkah naman na niya labi sa ragun naman na niya na danian kapaka tugalin na gyuti kiyang gulaw lagi ang gaya ko Isra wal Mi'raj nagyuti naman na niya na tigiran na. So kaya yung Lailatul Isra wal Mi'raj na aya kaya pakagadigidiyan na tigiran na sanggot to kagagawi na suko kakadnan Nabi sallallahu alaihi wasallam walay si sa Makkah na kaya lakaan supay atapian na emanan yan na miya karon miya kaukita yung malaikat mga malaikat na inupa kira na rarbo Nabi sallallahu alaihi wasallam sabab sa so Nabi na adna riwayat miya kalumaw pa kararbiyan. Adum na miya riwayat din na miya katala. Na aya sahir na miya kalumaw. Siya ko kay tuiyan na dito po magulong sa amin na inupa ko mga malaikat lagi yung takuan. Rarbiyan. Dito ang palayaw tanurong matao. Okay po doon tanurong kapangaroon ni tanong. Na ikaluwa. Akiyaw pa kaya nagyang gaya kasungin sa langit. Na naman na niya na pianutulo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miya kao magyong kutuwa aman na niya na malaikat na inupakira na rarbiyan na kagiya ko maupakira na rarbiyan na inunaban nira na bismo niya na tigitan. Sa inyo na bira no naging kutuwa iga zamzam na orian yan na at
minitaling mo meron na tigunabi yung tapananagoy pamaka sa katano na kapaya ato ni talaman da kalapad o mapapanong ungangan na guparat yan at yaguiran no manan yan na oriano kaya taguiran sa rarbunabi na piyaman na iram na nagyuto orian yan na tigunabi sallallahu alaihi wasallam na yung tamalaikat na kaptan ako niyan piya ko nuta ko niyan hindi man natigtan na miyaw inuit yan sa kong tabura na tigin na kate so manan yan na pag uda ka sa ngaya burak kagi tigin ng taburak na aya kagaan yan na so ketamanan sa mata niya kalang betul mata niya na makaisesan yan malakad ko tayo man na magana disuplin magana disuplin na manan yan na sakat ketamanan sa mata niya na makaisesan yan ito malakad so manan yan na like pamana gitu magana disuplin na manan yan na kagi ko makamasiran sa isa gitu Masjidil Aqsa. Yan na Masjidil Aqsa na sa kung tamasanak na ba mambubali? Oo, klabo mambubali. Gusto mabisubutan mo. Kaso mo Masjidil Aqsa na miyang bali ito na Nabi Sulaiman. Oo, na giba ubo ko ito nasar. Badi wala miyaloy sa Quran ang ta tigulaw tala tigi sa Suratul Baqarah. Ang ta kialayon wala tala sa Suratul Baqarah ang ta أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أن يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه so mga mufassirun na aya tutulirar na gyuto so tigira na Uzair namiya ko masi sa ayamanan yan na si sa Palestine namiya ilen yan namiya gbagba Masjidil Aqsa gidong tayo ito na perlu na miyagba ang Masjidil Aqsa. Manan yan nagyong ta kaya pa ko marulabi na ayabu miyang atutuan mga pasul nagyong utwa tigtano o makasuba sa uliman to na tangkay tangkayo di na reng yung tatangkay nagyuto ko ni pabukitan umang mga nabi si kuderan naninitam dudbang Nabi sallallahu alaihi wasallam so burak oy naging tayo manan yan na darpa Masjidil Aqsa gitu sumya panutil tanong ay manan yan na miyato no Nabiullah Yunus alayhi Nabiullah Yaqub alayhi salam oy naman na naro gitu ini sumbo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam so mga imam langwan na nabi na naurelo kaya pa sumbo yan niya na nagyuto ni bigbigan no ay manan yan na piyaga na uli na inatan so nabi sa pakabar gatas nan ay mainom yan nagyung ininom yan nagyung gatas ay mainom yan na pito jubar ila asab tal fitra ay manam miya anto ka miya to nga so paniyasala oriano tatig nabi sallallahu alaihi wasallam nagito yung tamiraj na pamakasaktan na tuwak na yata yung tuloy barat ang tatawa sa makapupun sa langit na miyaga lumiya po sa Nabi sallallahu alaihi wasallam uso Jabrail na dito miya maniksiran sa isagi ang utwa sa puro langit na aya pagampagan na ya maumayran na naso Adam alaihi salam na nagito so guru amigo ni si Abdul Fattah assalam pakasungan wala na aya komentary niyan ro at na ayat tinudon roon. Kaya mga hikmah mabuo pa man, sumangula man na pag apa man lagi uniran sa butsod ibang bulawla. Ninuto at tigyan, ayat pagkaalawon si sa langit na somat ama yan Adam. Kaya palitan nung kima, na sa mo to at tigyan na kasabutro, na giyan kalalakaw. Apin to na kalalakaw, ibaratyan pa man na girasuma sa mota na first time masunggon. Na ayawara ano to na maalak. Maawa na. Ito na mga di kuman na kasi. Na ayamay kayong kami miyo man nasiyama ka. Nanamiya dada suway man na niyan nakuan. Kalak. Miyo man yan siyama yan. Nanay man na niyan na lagi di ko miya ko masadar pa. Miyo man sa luks ka. Natiyan tulay kalak ka. Suway man na kasabutro. At tigyan na kagisi ko barat na kandila ko na sunat man na pagalawin so yaman na niyan nakuan. Pagkauma. Iman to na akalalay meron sa dunia na uya pagkauma na presidente na ida pagalo kung nasulagi di na presidente
umambu pa mana foreign secretary na pa ron na so lagi din mambu foreign secretary ngayon to na gina ni emana niyan na lagi dito kagiya paganero na so taon na kagdem niyan na kuan emana niyan na mala importante na so sunabitan na Muhammad niya piyak ron na siya mayan na so kaya taon na niyang Adam na oriyan niyan na may manik siya sa ikadua langit sukman sa pagarin niya na isa gusto Yahya ikatlo langit na isa riwaya na so Yusuf at natira na so Yunus ikapat na so Idris ikalima langit lapis sa langit na so Harun nagito so ikanom langit lapis sa langit yan miyong mana so Musa alayhi salam na ikapito pa na langit lapis na so Ibrahim alayhi salam naging ito ay mana niya na miyangas inisagadi ng mga nabi na palayay randin rinikugnes ay mana niya na inangkon akan na nabi niya kaya si iman to na kasabutan sa iman to na sisa dunia na ay kabugur o ay mana niya na pamana kabubalo yung tawa ay mana ibarat wad na patugin nga mapiyasa isa kasulutan nakatawan ay kapkaga ko to graro taw si ko pingrarian ni kugni sila ay mana niya na kuan mga solutan ng mga kakangrar na sumumbuso nabi sallallahu alaihi wasallam na langwan ng utan nabi minisagadi na rini kugni siya ras kanya na nabi as kanya so Muhammad amuri por ay mana niya na nabi na nagito so oriano to na miyamanix kanya sa giyong ta Sidrat al-Muntaha na Rusya Raubub kita mayataman sa Jamarena. Yung nung da Sidratul Muntaha na napamumulan ito tibun Nabi sallallahu alaihi wasallam. So uban niyang bumang raon na lagi siya pang ala o pamanatangi la alpanti. Gidip ka sa kasagidan niya. Ito mana saging buo. So manatingin suungan niyan na lagi do mga umuwi sa hajar. Lagi na hajar na darpaanan sa paglagtan na yaman ng Makkah na gidi penimbulan mga Arab sa umoy sira ni pamakasakatan naman to na porcelain aron ginana ron sirang pamangilog penimbal sa porcelain nagito kani mga nganian na jiro na tibu rasul di makapaparanga agyang utang mga barang na sindaw sa kakikindetian kapian na darpa naro atingin matatagbo mo ta jannatul ma'wa na oriano to na kay makomasiraro na ay abu miya kapamanik sa purukman na sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa miya ko masang tadarpa aded na bung pakoma pia mga malaikat biro pa kaso naskani ang bu miya ka umon sa taman sa damiya tiro yan na tamangud sa ginsing din na deged debo pansom surat kagiya sunayot may alwi sa kali sa swala na pagampagan niya adnya na so pansom mo taman ni man doon na surat ibso ka upamamabuka di dokumento na ti ribat sa paman at tiroon ka langon na maato ragal ka na ilang taman na sa nga ditay di ka paradi nila mga tatanor nira ibsurat sa orasa ka te so gumiya ka tiruat gina ni maato ragal ka na miyong man yan ng uta surata lumad adar pa kinigin so dagdubu pansong nagito rosiran mi akan bitira iya gusto Tuhanin Rabbul Alamin na double may layo nabi kagi gugu may mataw nabi banya may leso Tuhanin ay mata na bisa ni makan bitira isa yan ginso ni katero Tuhanin Rabbul Alamin nagito ayami angin yan ro nagyong 50 sambay lumalang ka po tutula taman sa yang kakasukasoy si ko Musa na kaya ano na so 50 naming belo ya 5 kagi ako makamamang Musa tero niya kaswi ka umbuki ka dipin kegagaw mangomas ka na metero na bina miyaya ako tino gitu miyaya ako na kiatigin na ini kaso atangan din so ay manan yan na ini kaso atangan din ng apaliw ito kadna nang sa miya pap ay manan yan na kaya tabun na niya, amin na, kaya babayang mud na lima waktu, 5 sambay. Na oriyan yan. Nakagi ko, galatan yan sumusa na ito. Miyan ginang taswara, ap kagirawa, amdaytu faridati, wahafaftu ala ibadi. So, paliugat ang itatarosan din. Ugit na piyakala.
pihak ka lo aganangan pihak ka kebango so mga umatan na nami balingan sa kasampas. Alhamdulillah mga bangsami kaya sabutan tanong andi kiyang gulaw lang kay Laylatul Isra wal Mi'raj na kautuwa mi alo yang gurutan no so sabuet naging tagi nga kalalayang mano ganun why na takin iba iman to na si mabagrat tutul sa ngaya Sawal Rabiul Awal ang kiyang gulaw lan yan why sa mano to na benda ayap man na mapya guru amin na ato na ikuan gyung nga kaya na nga Laylatul Isra wal Mi'raj na anto na mga ala matatago na mga hikmah sa gingaya keng lola gingaya Laylatul Isra wal Mi'raj. Na dito ako ginan na importante mga kagiya. Kailangan na so dito dia pamanan kaya supaya ron mga ulama igiyang ulaulan yan. Kana boto pamana ko an ka kana batano so sugu o agama. Sa batano di ayamanan yan na pangamadaan bulikang gulaw laya ka so mga gawin na lagi-lagi aya buo makalalawan na sa piyakalawan o Allah Ta'ala piyakalawan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so man sudan niya nung pakalawan na ba makalalawan ito na pakalalawan no Laylatul Qadr ito makasipong paggagawin si mambuko ka do na ginawang tala asapul kagagawi ko Ramadan apkuri sapul lumambu kagagawi ko kulang Zulhijjah sapul lumambu gagawi kadangdo kagagawi ko mauna ko Muharram o gina ni mga gawi apya makalawan lang o mana na so hikmah sa giyang kanan akya pakasungar ko labi na dito sa mga ulama na hatigira na ayang mga hikmah ron paganiron nagyong tapang nene ni tayo to ko na view ino to tayo kahit ba yung nga di ko na sangot ta kasunya da naman kapakasung sa langit na pera mga tao sa taipo sa taman sa pera ba kira na ini yan nagkasakitan na waraan na ay ba sa liman to na may stress yun waraan na may stress kailangan nakapamana kaliwanagan kaginan kasuwaga man na inu subuta kaan ke kuang utamang indion yan nasabab sa sunabi na sa utak kaya pranago ng mga tao sa type pira ba kira na kaya sakitan nasugin awan yan naimanan yan na manusyas kanya na naimanan yan tiyayuan piya ka pupasyo piya ka sungon no sunjudan na piya ka sungon na nagito isaw no tahik mo no naimanan yan na ini tayo ito ko nabi kalu tigiran na hikmaron nagutod ni kaya pakai sabutir katano wala sa ginga sambayang na malayaga na sabab na agi nga sambayang na misasaswaya iya simbo na ay manan na pakai sabutan rakatano aya kala iyan yarga na rooron din pakai pamanik sa langit kapag mang wala Ta'ala lagi dulu puasa itu ron yang berguna Nabi sallallahu dunia pakai teron yang wajibara ila ayamanan yan kutib lagi ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam na ini turun untuk Nabi tidak lupa so mambuso ayamanan yan na kuan kapnay haji na walillahi ala nasi hijjul bait na ayamanan yan ini turun untuk Nabi na sisa lupa so aqimus salaw at atus zakat kabagay sa sagat na so nabi na sisa ay manan yan nakuhan alupa na inuwag yung asambay na inuron roo paki sungwi budi ka pa kay na ay manan yan nagyuto at tigiran ikasabuto na inuro piya kapanada as ay manan yan na direct din as kanyan din niya kanugutuhan niya ay manan yan na kailangan na kasabutan ay manan yan yun kaya inibigay ro na insana surjo Allah Ta'ala personal ni barata kapara ay manan yan pagaranin ta soba sao asunjo Allah Ta'ala barat miyanut mitiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kasabuto na kalayan yarga yuti tigirana hekmo na ayam bu karena sa kalayan ni arga nagito tigo mga ulama langulang na simbo langulang na simbo na ton ini ba na gira na pasensya
Emanan yan na kapakaya barat na hindi ka pagkagugo. Oh. Pusa na pasin siya. Oh. Emanan yan na no. Pagay ka ba sa pidya? Oh. Oh. Di kading meloks ka. Yeah. Di na emanan yan o pano emanan yan na miya katokanan na dito. Bagay ka ba sa pidya? So sakit na dito. So sukat na udah pira ka na libre. Di ka din Kailangan sukat. baka makandiyan. Makandiyan. Lagi din mambuso haji. Na sumambuso haji. Na uba ka di pagagagana. Na barka emanan yan. Na din ba nga kasiksaan. Ugay, naging asambo yung na-dead na kita. Mabuburo ko sa kasegan. Ha? Anta kasi ka matatago sa hospital. Oh. Anta kasi ka sa firing line. Ha? Anta ka baka pansasawana. Anta ka baka makukubit. Ha? Anta kasi ka sa kawang. Anta kasi ka sa barko. Anta ka atunad ni masusuwa ka. Nasusamba yung nabasta mo man na makapsumingan. Did na o kita ba nga unan to na iniba na? Ay manan niya nakakitagan. Ay bumataan na ben piya ka kepantan wala. Na o di ka pagagaga sembayang aguman na ka. Na tigol ay manan niya na untuk. Ha? Na uli ka pagagaga untuk na iga ka din. Ha? Na o ay manan niya na ay magaga na di ka kaskuig. Ha? Nataya mo ka. Na uli ka ulap na ba nga kapti mo man nabuti na api andi din na to na tatago dar pandekat dadar pa. Oh tigudi nga maptero itika da ko aswaki so di tarnak na kiatiti anakan uli na da ko makapamuko sa ko tomiti ako o tabi ako kagi parata niya baso o. Manan yan naknabag makapsi mo yung temo. Oh. O pano ba kami kapag da sa barko kendian ka so di tarnak ka. Kami akalangwi ka. Kami ako makasapulo. Adid na ba nga soyaw? Winami yung maswakto. Na makapsumayangat. Api adid na soyaw. Kakati naman eh. Kagiyag yun ti isang bayang nga inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawkuta. Ema na naging asang bayang nagiibu imiya tang-tangad din. Asimba did na ukit. Abangaw na ema na niyan na kakitagakan. So kung suli magitidawa na makapsumayang ema na niyan na tatalikudin niya na kiblat, nasasanguran yan so pamakapadang. O may masusambay nga pamumulo na di ikatidwa na makapsimbay nga ninggapag uli na pagkamang na makapsimbay nga sa dun sa okita kapakapsimbay nga kaya manan niya naguti ka rin na sa gito kaya manan niya nga sambay na inurupya kisungoy ko na bikakal malai arga nga na isang no to ay kumonong may sabuton na ikadubo mo buka rin na sa kalaian ni arga. So wala udala na piya kisab aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na piya kisabutan yan. Oh. Uta tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqrab ma yakunul abdu ila rabbih wa huwa sajid. Oh. Amana na so Nabi na piya kasungro. Kaya man niyan anian men ko wala udala nga sambayang. Na miya karani-rani rono. Nas katano mo mga umatian. Na punggulula tanong pagkarani tanong wala udala na simbayang ka. Oh, kaya tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miya karani-rani dar pa utaw ko tuhun niya. Nagira manuto sumusud na. Daro pinta manaw Nabi. Natigin na paaktiro pi doa. Sa unta ka susujudiyo. Napakadakalan ni Rosong kapsujudiyo. Tigu maranawa makapungni ako maranaw. Panganikat mo. Kenapa nu makapagatanugi sumusujud ka na, di kaya alar, hinay-ngarang-ngarang Kaya mana na masulan. Masulan. Susulan na nakasudi nga gitero, naguro ka pa. Ba tadi labu gira dapat ka, baragira manuto ka pisa. Kaya yuti pamana gawi betad mana niyan na dabar ka makasisima. Nino karop na ki makagurok. Sa pamanin ka wala utala so lusang na yung takabaya ka makuha nga na unutan mo lo ka kabnabner ng tapang nina ka. Nemanan yan naguti karaniya kibagan kau Allah Taala. Na adum lang mga hikman ano pa isumbat-sumbatan ta mo ba ni pamuban ko ba. Alhamdulillah mga bangsami miya kapya-pya kaya bandingan taniman to kate kaya sabutan tanong kaya kwan mala hikma sang kaya mi'raju nabi isaw nang kaya pantagsa nga sambayang gitu ni kaya sumbaga tapong sang tapakay siya miyo na guru miya
inokon so kapamang ni sang utas sujud bagkapakayang baranaw. Nasubang sa miya kipakay siruna ko to gitu ni kasumbagon. Pakay sa utusan nga may po sa kaya pagurastan. Sa yamana na pamangnikan sa basanga. May nadiga buwin pa katanog susol na nakakapia. Niya pakay luto. Giya nga ya sambayang nakateka sa butan tanwa. Aya kalalid guru amin na gupuhunan na magagdam yan na guminag simbayang. Barat na sumiya kita ulo niya natingin na pagkabaragita na dita mga simbayang. Na naginik kaya pagito kay tanuron nakateka. So sambayang na dead na ukit abat tanuron kapakaligtas. Sa kailangan din na yaman na minulalan tanong. Dito kapya ang kayakuan o di na kay importante tanong yung sambayang. Madakal sututulan sa ninumambuhay pimbay sa unabi na sa alungan na mori makaumatan ron na ya pagampagan na ya ipagisirap tanong na nga sambayang Gitu, gitu. mana na umakapaso sambayang tanong na niya kapaso lang nagalgatan gitu kay importante Mo mabinasa. ay na niya binasa mamusong mga dalalaw mga puwas at tao Gitu, pa gitu. itimanan yan dalalaw na haji ka kakagiyaid na ako sabab saan kaya ngutak kaya lew na nga gurutan wa pinakamalahik mo naging uta ini Pangundo kadnantan no susambayang na pamakakwan nagibo daw nung kay layaw nabi ko Allah kasuswara na runin tituwa miya na sa manuto guro mi katiya malu kay sigid na ngay oras tano ato na ay mga pipiap man kay isa man nga mga hekmo nagitimala atim bluno ato na man ni mapya apong gulaw lang tano kay isaw to akwan ay lang na mga ibarat na mga masa good na mga masa na nyakapya-pya mo to katawan ta anto na mapya kung gulaw lang ta na tunay mapya di tanong gulaw lang sa ngaya kapagpakataling umang kaya Laylatul Isra wal Mi'raj. Na gitu ba pangarian na aduna malutaro isumpat sang da hikulo. Sa dataro ko Adun si Hasanul Basri. Na ayakatero yan ang tatigin mo na man arada an yukallim Allah fa alayhi bisalah wa man arada an yastami'a min Allah fa alayhi bitilawatil Quran. Yuto. Sa kun sa tawa kuya niya na mimbitira niyan so Allah Taala. Na simbuyang skanya kami akan bitira sira. Mimbitira niya. Kaya nga nang busang bayang na mga diwam na adman na hadis sa Muslim igirat pitiro pamana pitiro Rasulullah piano tulian nakatiro Allah yang mana hadis qudsi ati wallahu taala bibi akan nabus urip na kan sambayang yang mana ni na bimbugi tanong so sambayang sa dubugi ati wallahu taala girati wallahu taala biit ya urip na kan so alhamdulillah rabbil alamin naguminya raw ako hamadani abdi piuli ko aki urip na kan may panating abati aniyan so ar-Rahman ar-Rahim teruman walau ta'ala asna alaya abdi di busa ko aki ay man urip na kan ay mga tero niyan so Malik Yawmiddin teruman walau ta'ala majjadani abdi ini puro-puro ako aki urip na kan na may manating walau ta'ala katero niyan ang ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in at walau ta'ala ginanindulunan na nabuso urip na kan sa arko urip na kan so piyang niya na mana niya na tumana uto ta iyyaka na'budu na mana niya na kay pito so patihaw na ikagiti ikapato nang ta sa putulon na mana niya narkwala tiga iyyaka na'budu sa bui simba na mana langon na gilbuka ka na mapia simba paparangaya kan akiso atakar kakatero akan langon din tamang ubah kumbu posisyon ikabubaya ka na palengan lutor or dito nana wa iya ka na stay skabu mabui pengliang ko sa tabang nagito si Ibnul Qayyim tigi na ginani timan antana buswala simba antana jalla taala ka pumugan antana yan sa aymanan yan na mga pambugan na dito Arkeno no tong dami puson nami pun sa unta iya kana stain arkatano to tigma mo emanan yan na Allah taala tiguma pa idza qal amiratir na tigin wala urip na ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin tigwala talagi ni ginar kanan urip na kan narasuhan sa piyang ninian narkian so emana na perlu to sa
tigiran na giya nga ay manang nasambo yang nagyuto pada pamanahik mo na pag na nagyuto may pumitira nga sutuhan ka na sembo yang na opinunjuk ka iradin ko nga pada kala giradin ko na tigin na bunday tabud udi man na tigin na kuan minum tano ko na resa diyaw na sunabitan ng Muhammad ay pindukuin ang sambo yan hindi kaya ko iro na magiro ay bilal areh na bisala na ko na ribilala pakatad ka kami nga sambo yan tanong pada mga katirok mo na binungon tatigin na hubbi ba ilaya min dunyakum an-nisa wal atar ay buo ke manariat sigura sululap ke bubay ang sa dunya iwai so mga bae gusto mamut kay so mga panabi-nabi na sunay ra na kapa mga Roma mga dagli kapa mga Roma kagit na wara ano to mga nabi agugi unta kakakamutan piya ko riyan yan no ta sige na wajuilat qurratu aini bisala aya bilo ya sigura sululay midkekan ay mana niya na udah mataku pamana gitu mana so kapipiya ginawa ni guti katimbali na kapketo na niya ko kapipiya ginawa na gira miya kasimbuya nagiya na ay mana niya na natural so di isimbuya na kagede-gede miya igira da ka makasimbuya ka bata dila bugira menuntua Amerika na lagi dumibo berapa da puso ka di ba na ni ka pa kasimbuya ka na miya gedam ka miya katukka na upama ko kataw ibu mga tawa gumagedam sa kalak uta magagedam mo miya kasimbayan gigira man sa miya kasimbayan na sutigi amo ali al-madiniya mataan aguni ra katano na pamutulan tanwiran sa ulo na kay di ko kagingan na kapakaduduk na pamumugay na wala ay pamugay niya ko tawa mapaparati buntaleran na mga pasasambayan na gito ikapada hikmo na tigira na yung nga sambing na inalo mga ulama what tinudan na miyangat wala na ay material piyaka pamana piyaka sug lagi do semento na hindi pa ka sug na petud ator semento ig nagyuti di pa piyaka kung mimbuli semento sa katan wala do mo material to na material buto agunyawa nalaw na buto na palatan so bubang sa manusia itu mo bimiya ka masong mga wata-wadam na kayumangi na maitam na puti gitu na so kabawalitan na buto na tiyago wala hutala at tigumang wala maso panganang tanong sa lang buto ya naguti moran na pagagmunon wala hutala mga raon ng berang-berang kapangan ng tanong mga lugasing mga benggala na ulinya mga mangga na panganang to niya watan badan tanong wala sunya watan ito yung panganangan niyan na ayaw panganangan niyan na siya nang wala utala kasunya wana rohum minala emana niyan na siya nang wala utala sunya watan emana niyan kay si wala utala sunya watan nagutitigiran na sa hikmah apya kasungro so nabi kakagi na bang sa tanong sunya watan apya kasungro si wala utala na pitur wala utala so panganangan niya watan na aya panganangan niya watan na so sambayan na satawa aya pagkakanya nagilawas yan yun kompleto so kapipiya ginawa na aya kaketaro to po kapipiya ginawa na miya kakanyo niya wanga lawas ka igira manuta miya kamyo suta na kidita kemal noris na pakakana nga mabuso niya wanga na andi ka pakakano niya wanga na miyagdam ka so kapipiya ginawa kamiyat tuon umani sa sulit ayamanan niya na panganangan niyan nagyuto tigiran ni ayamanan niya na hikman saging sambayang na ayamanan niya na ayamanan niya naginan ikalayan niya uginan kaya pakasungong ko ayamanan niya na bisa langit so man susuun tanong sa ngaya mga hatig tanong sama na naman to no pa mga siya ko kalindar kakagiginan pada abatan ron so titagtanong ko din kami biloy kitab ayamanan niya na miya biloy giyang armguni na tiyari mairan miyapad sa pangitaban na mas tak mau masuk ikan lupa lah upito ko radyo na ayamanan niya na holiday itatir sa mga galabak siya sa giyang region kayamanan niya na tigiran na Laylatul Isra wal Miraj na mimbuloy na nakitab di tanong ayamanan niya na pamana kepalaguin kami ni kulubertan na ketarimatan nandun ni suntan na aya suntan buat tanong pupuas
So mga ulama na itong iran sa upama ka sila nga sudah pemaslaw nabi na di ka pakai. Hindi betul sa beda. Ay bud naman tan. Naging arajib na kailangan na matatarimata no. Apa di ko pumamasla na ulan. Apa di ko asurul puro. Ay ka pamaslaon na igira manutam ya kasulit. Agi nga ulan-ulan na peso kamu tahu na mato niya sumya kapatay kaya man na ipukil kaya sa lawan niya sa upa. So nabi na bitunira sa mga Arab na bitunira na sa Rajab Mudar. Bitunira sa Rajab Mudar. Agi sa mga Arab guni na adna mga kapamagitungiran na so Rabi na pembetuniran mamuso Ramadan sa haram. Ayran mamasla na sumudar na mamasla niran mabuulan-ulan so Rajab. Namya ko maswagama na inayon na niyan. Ay manan yan na biyang Rajab na bilu wala utala haram. Saya manan yan na gusto lumalangap ko mga Araba so Rajab Mudar na mimbulu ay manan yan na ulan-ulan na haram. Ay manan yan na pamamaslaan. Na kahit pamamaslaan na doon na iman na suunod. Ay manan pamamaslaan na sumanga simbutan. Na lagi din pa man sa tibu adna miya ba tiyak magbuya tiran so mga sala po ng sala na buturan sang Rajab ng tatibiran na sahrul asab ulan-ulan na bubus. Doon ni mana ulan-ulan na bubus. Bubus. Ibarato galon bubus ang ako na yao. Na mana bubus na kebubus so kabarakat apa kapong wala. Kebubus so mga limo iyan. Kebubusun so mga rizki niya. Na gitu, tigira na, pagkabubus so rizki, pagkabubus so kabarakat, pagkabubus so ayamanan niya na mga limon, nandun na isuan ka. Upa makibarat guni, no, kagis siya, reot tao. Skano mga area mina danyo erota. Guni na adna pa kao madisi. Disi. Dita ka tao, nung butuya ramay disi, disi na ba gitu, Baron madal. Gitu. Ayaw ito mga area mina disi. Na miya dak luto sada. Amang ala di suto maging tinga na tigtan na sir nga. Mga ala na miya makapipigili na. Napupakaw maguni. Piterita ang sa kilid ranawa. Nagira miya ko man na Allahu Akbar. Ay man niyan na. Api anto na ni makuang lagas sa palanggan na. Anta kay sumapas ang nasupa ako sa siyor. Kaya man niyan na mahalangalangan niyan na YouTube natin. Gira manuta dumisi nati baka ni mentay. Kailangan ako kasapal na nagugina taguin. Nati lagi dia mabu. Ulan-ulan na iya bubus. Ay mabububus na kanaba marata ay mabubus na so mga limo wala, mga rizki niyan, mga kabarakat yan. Nati man na baka gagna ka. Kuha ka sa salulang. Na yamin namin sa kisalud ko nagidu pala dalimang ka. Na pamang ni ka ko Allah taala. Saksa ba ya kana pamang niya. Yun yung mga tinitan suun tanuan na kwan. Alhamdulillah. Matanam ya kalalaawan. Mapya amya sagot tanu sangaya bandingan tami mantu kakagya gibuangan nami pantagong sa sambayan na kasabutan tanu akalayan erga. Lagi gina ni unayan o galbog tanu kapsimba tanu si kuwala. Mga bangsami sa mana nakatiya kuan magan su mga pakay sa tanu ubad mo kasalak kuan dinian makukwaso ng bertan ubad na pakay sa pantag sa nga discuss tanu na kuan yung sambu 0938 0017 355 0938 0017 355. Sa data pan kapaka transfer guru misa nga yung mga pakaisyo o pakataling mga pakaisyo mga bangsa tanu pa makinig na kaya parami tumpok sa nga bendingan ta sutig tanu nga bendingan tanu di nga tilimbuti ginawa nga na ando man na man guru ami pamana di tanuron na katalimbuti sa ginawa tanu sa nga kipapatag tanu balas nga wala sa madala mapya duti mapya ka itong pukta ko bendingan dati banjo po mamakin ng dati luminyo si Francisco bendingan na kakitumpok na ko pamanakawan bendingan dano ay mana batan talimbuti ginawa tanu napaganero naging Rajab nakagi pimas layaw agama bilo niya na haram nabangon talimbuti ginawa nga sa sumsolaw dali mitiro sa datina pala tazlimu bihin na ampos ako sa kanyan ni sumyapar
Uban ni ron na tiwalaw ta'ala talimbuti ang mga ginawan. So mga ginawan niya. Ay mana baka nurun gulaw la sa di mapya. Ay lagi duka pamuno, lagi duka pamuke, guna kang gulaw sa marata. Ha? Ay mana niya na isaw no to. Oh, ikapada di mo kita limbuti, kita nurun kita limbuti sa ginawa tano. Na ubatan nurun gulaw la sa bida. Ayad na mga buhay, mga dato Pakala ni Ranel, di sira ni mamuasa, di rami ako mang alaylatul Isra wal Mi'raj na. Upam ako ayaw law lang na, dagad na ipusa sa nga radyo. Oo, na mana niya, na kaya miya ako po maso Laylatul Isra wal Mi'raj, may ko salasaw, siya ko kalindaro. Na man ati ka salasan na pusa ko, di ka di puso begitu. Kati, ino ngayon ni magisa importansya nga radyo mo. Oy, ika-20 na bupitok, man ulaw lang ka. Na di nga si mamuasa natin, di nga nuto palapas Kailangan na mana niya, nasugil lubog ka mapya. Natatarosan ka na, kagi ayakatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, nang tatigin na, khairul a'mali adumuhu wa ingkalla. Aya miya piya galabak ka. Umang amaltan na saan niya matatatapon. Peka ito yan. Nauuwi man na niyan, emang bulaw lang ka. Kapamatiya sa Quran. Pipirma mintiyangan mo ito. Uli na ulaw lang ka na, naman na niyan na kasunod sa 3 rakaat, 5 rakaat sa duty ulo lang ka na. Dito. Eman na niyan na di ka pembebeg sa kaging pa ko mga Laylatul Isra wal Mi'raj gaya. Naman na niyan na ising gaya ka naman na amalan. Kaduti ka kebidaan yan. Duti ka kebidaan yan. Walam na duti mga aditan mo ron kak talimbuti sa ginawa tanong. Na malaon. Nakuba ka di simbuya. Pati mayan nagkad na iyang akalayan niya emanan yan na upa makalagi dia. Ari ako yaw. Waraan tanong lagi. Lumiyala ko. So lumiyala ko. Nanandi ko na pagkirawa pasalubong Eman doon na ayap man ako na surprise Eman na niya bigyan ko sa ako surprise sa karkaw ati kababaya kakabga nga sa pasalubong so surprise natidi nga pagalaw ni miya ko na bingga sinyanis yung sa langit na para di ka pamakukuha na di ko malpas na siya pa nga miya sukat yan na ayam niya sukat na Nabi na samuyang na miya kapya-pya pa na iya ulaw la ka pa adin na impakyan ulawas ka na impakyan si ikudinga di ka pagintaw sa dunia na adin pa na impakyan si salungan ng moray gusti malaw katawan na sulangwan na misi samuyang na gusti pagkasulit sa sorga sulit samuyang nagdaaban yan gunsi aki gunsi yan sa isa sorga na emana nina ay dirtanuron ka katalimbuti nas kaadip simbayang wala ayamanan ni ubo din na pamamakin ni kaadip simbayang na terang-terangan ng ngad na ginawa ka katida ka rin makapasalubong sa nga ayamanan niyan na miyaso ka to nabi nga sa siniyam-siyong sa langit na ayamanan na importante na simbayang tanong na pamanganin tanong wala o tala ayamanan niyan na tirimaan niyan makatanong so amal tanong ka yuti may alaw tanong may anggulot tanong sa utak kaya panadaw nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa langit wallahu alam. Alhamdulillah. To kasabutan tanong mga bangsami way panamaran tanong di tanong kakalimutan na ginawa tanong sa aya di tanong kakalimuti na sa kagagatan mapunggalbak tanong at ada pan mapupuso na nga radyo tinunuguman na saban na napaglinaya pa ka matatago na mapya panamarantan pamakutan tanong sakap kagagatan ron na naditano indareno kagitoy ditano kakitalimbuti sa ginawa tanong so sama na yan nakati mga pakais transparent tanong yung amin yung mas yung mga pakais yung mga bangsa tanong sa paganay guru ami pakais sin na kuan bendi ni ay katon na budi makapsumpat ang utuwa butian kapbet niya di katumat sa Quran ay manatingin na dito mat sa Quran na sukuran ta si matatago sa walay na makumatatingin sa masjid na runtap man betian na kuno to itungod nuto sa makasusumpat at nuto takap matian man dinan ba ari ko lay ubay ko na naginan na amalan na mapya na sukabat sa Quran na mapya na kadin kakadin saradi si sa toilet
Muna si ko mga pipiadar pa. Sika sa truck. Entah kasi sa kubaka pagda sa plane. Hindi na magdala sa barko. Kaya perlu bagi na pitero ka. Buti ka sa walay sa Quran na may ako mga masa masjid na buti ka sa Quran. Lagi-lagi na amanan yan na palayad na ng dhikr na importante na tatatapanganan ka. So Allah Ta'ala na yakatero yan na ya ayyuhalladhina amanu dhkurullah dhikran kathira. Sumaya marati yan na tatadmin yuswala. Dinatadmin yuswala sa tadim-tadim mamadakala. Na nagingan na Quran na baluyang anan na at ulaw-lang baluyang ka pinaginiwan ka. Gina ni nga nagkikidi mo sika sa hali na kumbatya ka sip na masjid na kumbatya ka nagusip ko mga padadar pa wala Padien guru mi pakaisisi na gingayatigen na yung to na yung to maestro katigen na wara niya na kelipalipat kay yung ta maestro ken pama ingat tigen bon mapapatutan mo sa sambuyan ginan away so maestro ay basa ni man to basa na makukumatus ay na sisagi yung takakukumatus yan na bong paliwat kakaadaan sa akal lagi luto pembetingan semua buso pembetingan na dia basa tanron na pagaya ganun na adna oras na makatatan ito na adna mana oras adi makatatan na sisagi yung takapakatatan diyan na paliwat ng sambayan makapisambayan lagi luto mo buso masasakit na makukumatus daung paliwat ng ating naman yan na madasatan diyan kaya makapsimbayang na sumakatatan ito wala. Alhamdulillah, padian guru mi pakaisisi na gitigin ang utakwan wara na natigin na kuan makasumbayang ako sa Subo na di ko mamatya sa Quran di kun pa simbeling ada tinig yang panggalasay yan na misumbayang ako sa salatul duha nabuto tigin mapad sa bid'ah pagari ko lay balas ang wala tala sa madakla mapya naginan na amalan na mapya makasama nga sa Subo na naukagagang ka mo untuk ko pisumayangan ka nami apya so na halis ro asan ka untuk lugar na sa mga malaikat na pagkagirawan na Allahumma magpir lahu Allahumma arhamhu ya Allah na relay kas kanyan na kalimul kas kanyan tama sa di ka kabatalan lagi nga na napakaisigap na yung kan sa emana na yan na magala size na iman to isang masa na miya kalubod ka ila nga so sunrise sa kalendara na emana niya na so alungan na miya kasubang sa nguta ala size sumaya nga sa dura ka at asalaton to o kumano da subang na di ka sumaya ka isa sa paro so kasumaya kagi iman to sang masa na ala size na dapan subang so alungan ka ala size na ay mana niya nakuhan. Ay man doon, hindi ka Subo, alas 5. Sobra panigira. Na assuming ang utakaba sa ay mana niya na Muhammad Salih Al-Uthaymin, rahimahullah, ay paglatan walong na gusto Subo. Nasigira man ito, ay mana niya na sigitan ng winter. O di na gira lagi diya manananggo. Na ay minus na isa oras, agu 10, agu 7 ka minutos. Na logika ko wallahu alam. Alhamdulillah pada panapakaisisi guru kami na kuan yung aya tigyan na yung utatigin na dita kapakapalpalpas derajud manap kelpasan na tigyan na boto kitong sa yaman na kuan bida kagyo papakalpas Yudi sunnah. Kaya manan yan na so apiyas mo Nabi sallallahu alaihi wasallam na waraan yan. So din yan yung gula-ula na sunnah na naman yan ay manan yan na kuan tatatapad din. So bapiagira ka pa mo sa sasaban. Na dito ada hadis no ay sa gusto ay manan yan na susama. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na di tigiran di simbayang na yakat adi mamuasan yakat ta meron na dimbuka ada mano ta mabubuka na yakat ta meron na dipusa so ay man gitu sunna ay man yan na gingan na dinga dikatiro sa ulala nga kakilimulen na pilipasinga dinga ko ay man niya mga pulingod sa Ginoo nga dinga kagaga na ginan kana ba kami adusa ko kaya na pasing ko wala. Alhamdulillah pada pakaisa na kuan yung tuwa kuan ba iya mamati yan akuan
dumiway giti ka timbalian na damo niya natin yung paginuntulan na muri anto na yung mapiyong unay kidiyo. Oy benda wala ko alam na kili mo bunan ka kagi adma bu mga ba iya mo na sa walay Uway. ubud niya pipikiran ka dar ka kipaginuntulan no karumanga nasi ko ay mana niya kasi karumanga ni barat niya kasukatian na bitan nga sanggi buuman salong ano pa may barat Uway. na aya pa kasal na di kaya pa kasukatian sang ibu ini begini yan ka di natatago nga saan misis iman tumiya ka pa nga ruma na emana niya na mimbuli 500 ni begini yan ka na ubun tigyo ti pipikir ang ada kanya nun paginuntulan uli na pipikir na ka na naska na nakasawalay na dakad na imamumbuata na may akadui si karumani ang karumanga na mimbuata kay kedua ya kasadu na naaya ikmuginyar kaguni na gitu sanggibu uli na iman to na may abuli mimbulu ya kekuangan na emana niya na 300 kagi so 300 na ini begini na mabuki kadu karumani na sopat gatuson narko mga wata yan na dugo kataw na emana niya nagyuti kontol kana buto emana niya na danian kakipaginuntulan ay importante na sumama na malagi subudit yo gusto ikadui nga ikadu karumani na gusto alungan yan sumabuso alungan na ay paginuntulangan yan utitulugawin na tulugawin na kapag ay panamang adnay sa magay sa lugar kalagi do saula at tingin mo raso dulaan na di ko nga din napasuwi kira gagawin naswa tingin sa kakano na siya nga panabagang waysa na emana niya na kapag kayo to wala ko alam na so di paginuntulan na titananan o man naman bumi dito na di ganyan di paginuntulan na at nahadisan nun na biya pa kung masutaw sa alawan na mo kinakiling makikiling masasabi ang sabalan sa wagan yan wala Alhamdulillah sama na nakati magan manoros tanway batian taon na guro yang isa pa kaisyo ay kati kataling mas oras ay mana na adna tigi na balasta sang utuwa baiyati bayo adna ba na tigi na wata yan pamakawan na isiran di tibayo wata ilo watigen nga benda miya wafat so karuman yung tinang takip kalimuntaon na adna balas uto kakagiging uto ko na boy na itimala pa kay sin na dipsimbo ya pagrekwam niya kay siya yung nga kapamumugoy na api akyabugan ka nakapira api apa nagtakaw mga da mapabatan badi ko nito ako yan nakadis yung ta tigang ta mama pumumugay ako liman na ayaw pipigyan na pumumugay na pagumaan niya kaguti ka pamumugay nagagawin na ba luminyo na kaya bagan yan na kaya bagan yan takaw kaya mapitan na tigiran na di siya pamumugay na kaya bagan yan na takaw natiyan na no magagawin man na pumumugay ako na may mamugay man na kaya bagan yan darwa ka na tigiran na yun misil ka pa na kaya bagan yan na darwa ka tiginan na ya pamanaya latari mga ka pamana amalak no to pumumugay ako man may gugawin kahit pa gugawin pa na kaya ganyan na kawasa mawala kawasa diskan niya na tigiran na umya mamugay na kaya ganyan na ko nasabab sa mapiniat na teri mo no lang utala ang taniya niya agad bukay na may kang gayon na sa tinagiyong uta kaya ganyan ka tako na mana na may balu to may ka kaya may ka sa kaya pakaganyan kami ka ko sa kawya ganyan si mambusi darwa ka nasukya ko anen sang utwa malaad sadka nakya sabapan mambusa kaya pindira yan kami ka galagan subu kami ka ko sa kawya ganyan si mambusi kawasa na kaya bugan ka sa tumatingin na di siya kisya ko ito pumumugay makamal ako ite mo kadiskan na mana may ka ko mambusa tumaya ka pa mamugay nagyayap na lagi danan agi nga na kuan ay na mapiasan na o kagagang abuditi nga siya ramon kagya katawan ka na sekreto balo yung amal ka mapia ka madagal ko mga salapon na sala ulaw-lay ranan na kumukuha sa amal asi sekreto niya na ay pandapat ko pa maka ngumbod ng tiro kuha ka sa ATM number na nauman nakakakuha na napirad ni ka pindugaling nga sa unta transfera na ulugang nga na tinga Skan nubi mata ro na busog tugon ka. Na miya ka pia asotaw na ana amalian. A sekreto de mata ro na ayabu amata ro na sutugan ka. Kagyuti ka pagamal. Kailangan na ano man isa na nagadubok yan na. Pagumanga.
mga dito tarwa agito mo agito niya na malay balas agito so tigo na bi kapito pa kasi ang surga o tasadda ka biyaminihi paakfa hata la ya alam masima lumatum ko yamin piyag mo yan sadga niyan akawanan na diga tawan no diwon aliman yan so piyag pinggas to akawanan ni emana diga tawan mga taw sa adi di utambas sa diwon to dinga diwon ulat sa akawanan wallahu alam na dito Alhamdulillah mga bangsami kati taruto pa din na miyaga las 8 miyang masuras tano. Penalamatan na miskano ko diniyo ka pamamakinag sa ngaya programa tano. Panganinta wala mapipigin na tano makatutuna tano inshallah ko pa ka pitugawi ko di tano kapakatatala bukas sa ngaya programa tano. Pangantag sa kaya kapakopeten sa kawang-kawangan sa bende mo piyana so panalamat tano sa gaya mga bangsa tano kasasabupan sa di tano kapakapamagendo waya pugukit sa kawang-kawangan yung kaya mga bangsa tano niya ka balsiran sa galbukiran na mo piya ada ikaputulyan kakagi di tano si makapamagendo yung kaya so gobernador miyaw na pakasurgan no Allah way na taman siya ngaya mga bawatan yan kaya nga kapantagan ng gobyerno dito no sa Ranao pagandun wala sa umoren siya na gusto mga pada mga pamileran nga kagigi na piyag pakataniran na iya kaya kapakatinigyan guro miyo na pinalamatan tano siran pugumanumanan wala sumnangiran way nagustan diron mabumakang guna sa makakwatan sa malabalas way nagupinalamatan tano ang ngaya mga pagaritan sa nga sa balakwarto mararasay sira ng busadiran di kapanaguntaman isang ngaya ka ator pipiyag yung ngaya programa sa bende mo piya na isang pemerkano buso sa lamami isang ngaya kaplablag tano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. From Lanao Radio Broadcasting and TV System Corporation.